Mary! Welcome back to my channel. So for today's vlog, andito nga tayo ngayon sa Laforet Hotel and Resort. So ngayon ay itutur ko kayo dito sa loob ng hotel. Kaya ngayon, let's start. Currently, we are walking down the street, so kakapark lang ng car natin. Let's check our room number is 808. Ayan, good thing to know about this hotel, guys. There are many available parking lot and it's free of charge. So wala tayong additional payment. And this area is separated building para siyang rental house. From 801 to 818 means 18 room ang available sa building na ito. So let's take a look. Ano nga ba ang meron dito? Ayan, so maybe dito sa dulong part yung sa amin. Ayan siya, guys. So basically, sa nakikita ko, the wall and flooring are wooden made. And ayan, 806. Oh, ayan na pala. Ito na yung room natin. Ang susi. So i-check ulit natin ang room number. Ayan, tama naman. 808. Ayan, let's go outside. Let's go inside. Ayan, guys. So, first, remove na natin ang shoes natin. So, dito natin ilagay. As you can see, guys, very Japanese modern style ang pagkagawa nila dito. Like this one. Japanese paper window shades or shoji. Don't worry kasi double window ito, guys. So, merong glass window outside. Dito naman tayo sa toilet. As we can see, meron silang available sleepers inside at sobrang linis sa loob. Ayan, turn off natin ng ilaw and close natin ng door. So, dito na side ang kanilang twin bedroom. Pasensya na, guys, naka-dim light talaga ang buong room for privacy at wala tayong available na ilaw dito. As you can see, tatami ang flooring nila. So, itong room ay 58 meters squared. Balik tayo dito sa bedside. Napansin ko lang, meron silang flat screen TV and then exhaust fan sa taas. Meron din silang yukata sa loob ng cabinet, extra hanger at ang kanilang secret vault. Punta naman tayo dito sa cabinet nila. Let's see ano bang meron dito. So, ayan. Let's open. Ayan. Nandito ang extra pillow, comforter, and yung blanket. Now, let's take a look to shower area. So, ayan. Open muna natin ang light. Okay. So, dito naman, basically, ang theme na meron dito ay touch of red, wooden, and metal element. Dito naman tayo sa shower room. Ayan, open natin ng door. So, kompleto lahat ng amenities na meron sila dito. So, ito na ang pinakaabangan natin, ang hot spring or onsen sa Japanese. So, dito sa Shuzenji, they are famous of their hot spring resort, including this hotel. At the same time, napakaganda ng mga view na makikita nyo dito. Actually, marami namang option kung gusto nyong makita yung Mount Fuji or yung ditong part, which is yung kanilang golf course area. So, ayan. They provide a beautiful couch kung gusto mong magmuni-muni, but I doubt my husband can stay here for a long time kasi sobrang lamig ng ating panahon ngayon. So, let's go back here inside. Etong color white naman na ito ang kanilang air purifier. So, dito naman sa kanilang small living room area, they also have a flat screen TV, landline telephone, and then small table and pillow chair. So, that's it, guys. I hope you like our room tour. And, ayan. Yan yung view. Close na natin ang ating closet. And let's take a tour outside. Nandito tayo ngayon sa tennis court, guys. So, it's free of charge. So, wala tayong babayaran dyan. Sa taas naman ang kanilang Camarade Restaurant and Cafe. In Japanese, Camarado Restauranto Cafe. Ayan. Dito naman tayo sa Kids World. Kids World ba to? Ay, no. Kids Room pala. Baba tayo dito at makikita natin ang kanilang vending machine or Jido Hambaiki. So, ang daming options. So, mamili ka lang kung soda, coffee, water, or juice ang gusto mo.
Dito naman ang kanilang sports center. So, pwede tayo manghiram ng tennis racket or we can play basketball or volleyball inside. Ayan, meron din silang ice cream corner. As you can see guys, meron din silang shuttle service. Ayang green na yan. So, it's free of charge if you want to go around or see the location kasi sobrang laki talaga ng facility nila dito. So, may kita naman natin sa mga map nila kung gaano kalaki. Ayan siya guys, Marriott and the Laforet Hotel. So, ito, may waiting area dito for the bus stop. So, meron ding parking lot na available dyan para sa mga guests na nag-provide or nagdala ng kanilang sariling sasakyan. So, dito naman, itong letter B na ito ay tennis court area. Sobrang laki niya guys, pero today, kung mapapansin nyo, walang naglalaro ngayon dito. Ayan, walang katao-tao. So, doon naman na side, yan, ang A-side tennis court din yan guys. Balik tayo dito sa sports center. Let's check kung anong meron sa loob guys, kung paano at kung anong oras ba pwede maglaro dito sa loob. Ayan, so may kita nyo yung mga ano nila dito, sports equipment. Ayan, may mga racket at merong nagba-volleyball or badminton yata sa loob. Ayan. Ayan siya guys. So, dito yung front desk nila or yung information area nila pero as of now, walang tao. Maybe dahil nga sa COVID, ayan, may waiting area din dito and then ito yung kanilang information area. Information and sports center. Yes, information and yung map. Ngayon naman, pupunta na tayo or babalikan na natin yung ating mga chikiting kung naglalaro ba talaga sila or nag-behave ba yung mga anak ko dito sa kids room. Ayan. Oh, you wait to stop. Ay, okay. Sige. Kaya mo naman pala eh. Say hi. Hello guys! So ngayon nga nandito tayo sa Marriott Hotel kasi dyan tayo mag-check out. Ibibigay natin yung susi dyan. So parang ano sila, sister company ng The Laforet Resort and Hotel. Tapos ito, The Marriott Hotel. Or Marriott Hotel. So ito yung pinakakilalang ano dito, hotel sa bandang Shizuoka Prefecture. Ayan, so uwi na tayo guys. Let's go!